Ayan, mega shout out sa 3 viewers na nandyan. Thank you, thank you. Holograph, good evening. Mega shout out sa Holograph. Yan, thank you so much for coming, Holograph. Good morning, ayan, good evening, Pinas time, Holograph. Ayan, mega shout out. Shout out. Yan, Mami Tess, magandang gabi po. Good evening. Yan, magandang gabi po kay Mami Tess. Yan, dito na kami sa bahay ni. Photo channel na lang kita, Mi. Salamat po sa patamsak, Mami Tess. Ayan, dito po ako may sa chicken. 3 minutes and 8 seconds, Mi. Ayan, may ads pa po. Ayan, Asbar, may glove shout out. Thank you so much for coming. Ayan, may glove shout out. Yan, tatapusin ko lang yung ads mo, Mi.
Salia Negra, may collab shoutout. Ayan, good evening sa'yo, Salia Negra. Yan, mahaba yung ads mo, Mi. Hanggang ngayon may ads ka pa din. Holograph watching, ano yan, pareya, di ano, di Santa Cruz, ayan, holograph. Iwan ko lang, Mi, kung magbabalik yan si holograph. Hindi yan nagbabalik ng ano, Mi. Yan, sumayaw na lang tayo, Mi. Yan ang haba ng ads mo, Mi. Hanggang ngayon, di pa rin tapos. Yan, maraming salamat po sa kaharang, Mi. Ayan, natapos din ang harang ni Mami Tess. Ayan, playing na po. Welcome po, Mi. Ayan, si Salia Negra, dance sa Nakapin. Hindi ko alam kung magbabalik ito si ano. Si Holograph. Ayan, nasumpong na naman yung cellphone ko. Wait lang. Ipipin ko lang si Salia. Ayaw na naman mag-pin ng isang ano ko yung naka-live. Wait lang. Yan, Anita Fooding Vlog. May collab shout out. Yan, ipipin ko lang si Salia. At
Ayaw na naman mag-pin ng aking isang cellphone. Ayan. Nakapin ka na, Aliyah. Yan, for 4 million people in the house, maraming salamat. Yung motor mo dyan, huwag mo ibalik sa dati kasi nag-double parking daw, hindi makadaan yung ano kanina. Ayan, full watch na kami. Ayan, Sir Bonsky, good evening. May galap shout out. Sa Lia ay ako lamang. Ano ba to? At sa Lia ay di iwan at sabi mo, mahal mo. Ako, naniniwala sa iyo ang puso ko, agoy. Sis, dan sa spaghetti mo, from Aliyah. Ayan, maraming salamat. Sis Aliyah, thank you so much. Sir Bonsky, may galap shout out. Ayan. Auntie Tess, from Bonsky. Auntie Tess talaga. Manay Mirna, ayan, maraming salamat sa paharang dyan, Manay Mirna, thank you so much. Bonsky, aroy, sabi ni Salia Negra. Sir Bonsky, ikaw talaga. Anita Food, dan from Tess Pineda, ayan, Anita Food in vlog, ayan. Already done connect to you, Tess Pineda. Please, I will return. Yan, 6 million people in the house. Maraming salamat. Sir Bonsky, kumusta? Never na. Hindi ka pa tapos mag-araro. Holograph dan from Tess Pineda. Ayan. Ayan, si Sip to Song. Ayan, may collab shout out. Sip to Song. Ayan, bigyan kita ng jacket. Tingnan ko kung magja-jacket itong isang anak mo. Minsan yung sumpong to ay ayaw mag-ano. Ayaw. Need ko mag-ano dito sa kabila. Yan, sandlit lang guys. At ako'y magbibigay lang ng jacket ba. Magbigay muna tayo ng jacket. Dito kay ano. Ayan, may jacket ka na. Ano, Alberto Mix Vlog. May galap shout out ho. Ayan, may galap shout out din sa'yo. Thank you so much for coming. Sir Alberto. Ayan. Ikalab shout out sa 10 viewers. Ayan guys, pasuyo sa ating nakapin para mapalitan natin siya. Ayan, pasuyo naman si host, patulong sa kanya. Para tayo ay, para may sabit natin lahat. Full support host. Ayan, maraming salamat. Ayan, Anita kami ng gabi
sa among sa aming pagdaygo, pag daygon yung hinayot, Sir Bongski, bumabasa, kaninyo, ano ba yan, Bisaya ba yan, Sir Bongski? Agoy pastilan ka, hindi ko mabasa, Bongski, watching sa nag-aalaga ng manok, sabi ni Mami Tess. Ayan. Yan, pupuntahan ko yung bahay mo, Sir Alberto, kaya lang, wag lang po yung playlist kasi makaputi po ako ng magdamag niyan. Ayan, Sir Vic, Ismora Mix Vlog, may kalab shoutout po, Sir Vic. Ayan, magandang gabi po sa lahat. I-play natin yan, Sir Alberto. Ayan. Pang 10 thumbs up po, host. Maraming salamat, Sir Vic. Thank you so much. Ayan, dito ako sa iyo, Sir Alberto. I-play kita pero wag po yung playlist kasi para may play naman natin yung iba. 20CH, good evening. Pwede po kitang i-play pag hindi na po ako naka-live. Hello, Alberto. Prayas, where is Monique? Sir Vic, play naman ang aking playlist from Alberto. Ayan, Sisikoy. Maraming salamat sa paharang dyan, Sisikoy. Alberto Mix Vlog, Gandikit from Salia Negra. Ayan. Maraming salamat. Thank you so much. Ayan, mag-disco na lang tayo. Huwag na tayo mag-play. Primer na. Mag-disco na lang tayo. Magagalit sa akin si Sir Alberto kasi pinag-play niya ako. 20CH, may kalab shoutout from Salia Negra. Ayan. Nakaka-endap yung tugtog mo na yung Mirna eh. Magsayaw na lang tayo. Huwag na tayo mag-play. Payag ba kayo, guys? Guys, payag ba kayo na mag-disco na lang tayo? Ayaw niya, Sir Alberto, mag-play daw ako. Alberto Pulwat sa Ellis Journey, ayan, construction Christmas party from Mami Tesos. Kain ka ba ng biko at lalagyan ng mura ng nyog? Sir Bongski, agoy, sa iyo talaga. Oo, Mami Tes, salamat po. Ayan, mag-play na nga ako. Ayan, Boy Blue, may galap shout out, Boy Blue. Ayan, thank you so much sa iyo, Boy Blue. Ayan, dito na ako, Sir Alberto, sa bahay mo. Kala ko payag ka, Sir Alberto, na mag-ano na lang tayo, na mag-disco-disco na lang eh. Ayan, dito ako sa Ellis Journey Construction Christmas Party. Ayan, 1 minute and 30 seconds, Sir Alberto. Play ka na. Maraming salamat sa mga nagtamsak. Hindi ako pwedeng sayawan na masakit na mga tuhod. Mami Tess. Ayan, Boy Blue, the Indian Boy, ayan. Mami Tess, pawat naman po ng playlist ko. Munay Merna, second watch na sa puntang airport mo from Salia Negra. Ayan, maraming salamat. Sisipoy Salia. Thank you so much. Yan, paring Bong, from Sisikoy Vic. Sisikoy Maribik, maraming salamat sa iyo dyan. Siya nga pala, samantalayin ko na ito pagkakataon na to. Gusto ko magpasalamat dun sa mga nagpaabot ng konting tulong para kay Lola dun sa na-vlog ko sa Marilao. Hindi ko muna babanggitin kung sino-sino sila. Basta panoorin nyo na lang to yung susunod kong vlog para kay Lola. Kasi meron po akong na-vlog sa Sir Martin. Shout out, Sir Moti. Iniwan ako ni Manay Mer na bagong dilig pa. Ayan, naka-play ka, Sir Alberto. Malapit ka na mag-full watch. Ayan. Nagkita kasi kami ni Sisikoy, Sisikoy All About Eve sa Marilao ng isang araw.
Ayan, full watch ka na, Sir Alberto. Ayan. Meron ako na vlog doon na isang matanda na ano na siya, yung tawag dito. Wala na siyang pamilya, walang anak. Hello, Sir Parino! Pupunta ako sa Yusinta Agoy. Sir Parino, tawag dito, good evening. Migalap shout out. Ayan. Ayan, Santoy ako. May na-vlog ako doon na isang matanda sa Marilao. Naawa ako kasi nag-iisa na siya sa buhay, wala siyang anak, balik pa yung paa niya, tapos namatay pa yung asawa niya. Sobrang naawa ako kasi namamalimos lang siya para siya ay kumain. Binlog ko siya, tapos in-upload ko. May nakapanood at siyempre may nahabag naman. Magandang gabi sa lahat. Ayan. Sir Parino, maraming salamat. May nahabag at may naawa, may nagpaabot ng konting tulong. Ayan, hindi ko muna babanggitin ngayon kung sino yon. Doon na lang sa vlog ko kay Lola ulit. Babalik ako doon para ihatid yung konting tulong na pinaabot nila. Ayan, doon nyo na lang po malalaman kung sino po yung nagpaabot ng tulong kay Lola. Ayan, maraming salamat. Sana ay sa mga nagpaabot ng tulong kay Lola, bigyan ko sana kayo ni Lord, i-bless ko sana kayo lalo para lalo pa kayong tawag dito, lalo pa kayo magkaroon ng blessing para may matulungan pa kayo. Ayun. Maraming salamat. Ayan, Sir Parino, may kalag shout out. Iyak ako ng iyak doon, kaya nung bumaba ako ng sasakyan, naghanap ako ng mamalaan. Maring B, kain ka ba ng Marie Note na barbecue? Ayan, maraming salamat guys. Ayan. Dito na ako, balik na ako sa aking channel sa Live ni Bicolana. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat dyan. Ayan, Sir Parino. Ayan, ikaw sa channel, Sir Parino. Nakakasayaw pala itong nag-music. Oo ba kung meron pa rin bong. Ayan. Sir Parino, playing on your video. Milongo 4 minutes and 34 seconds, Sir Parino. Playing on your video, Sir Parino. Tapos, basahin mo po. Alin yan, Sir Moti? Wait lang. Iyak ako ng iyak doon. Kaya nung bumaba ako ng sasakyan, naghanap ako ng namamalis. Binigyan ko din ng tulong. Very good, Sir Moti. Yan, very good talaga, very good. Alam mo, Sir Moti, sa'yo talaga ako nagmana. Sir Moti, sa'yo talaga ako nagmana. Yan. Maraming salamat, guys, Ayan. May kalang shout out si Sikoy. Ayan, si Boyski, good evening. Ayan, nandiyan si Sir Moti, si Sikoy Boyski. Ayan, Sir Parino, still playing, Sir Parino. Ayan, Sir Moti, si Sikoy Boyski, giniginaw kanina, sobrang giniginaw. Alberto Preyas, nagkita na kayo ni Tanggol. Salamat Sisikoy sa support sa live ko. You're welcome Sisikoy, always naman. Basta yan katulad yan, naging friend na tayo. Full support tayo sa isa't isa. Siyempre kung ikaw nga, di mo rin ako kilala na as in personal. Pero, ayan, binigyan mo ako ng pamasko. Thank you so much again, Sisikoy Boyski ha. Maraming salamat Sisikoy Boyski. Walang sawang pasasalamat. Walang sinabi yung konting tambay ko na yun. Ayan, may kalag shout out si Sikoy Boyski from Maribik. Ayan, playing ka pa rin, Sir Parino. Hinang konti yung sounds ko, baka di ako naririnig ng ating mga kausap pa. Pero malakas naman. Ayan, Sir Bongski, ayan. Mag-ano nga ako? Boyski na, from Mamites. Agoy, si Sikoy, maliit lang na bagay. Yung pareho lang tayo si Sikoy, maliit na bagay lang yung pagtambay ko sa iyo kanina. Okay lang, yun natural lang yun sa ating mga BFF na dito sa YT. Ayan, tulungan lang tayo kasi tayo lang din naman na magtutulungan dito. Pero ang hindi ko makalimutan, yung giniginaw ka. Kailangan ng lato-lato na wala. Bigla si Sir Moti, si Sikoy Boyski. Ayan, biglang nawala.
Sir Moti, nananawagan kami dito. Nasaan ka ba? Aliyah. Ayan, Aliyah, good evening. Mega love shout out, Aliyah. Thank you so much for coming, Aliyah. Boys K, pag tinanong ko na mahal kita, sagutin mo ako. Ayan, sige, nahamon kasi si Kuy Boys K. Ano pang iniintay mo? Yan na yung matagal mong iniintay. Di ba sabi mo, di ba yung senyorita? Ayan, Sir Moti, Sir Moti, anong klaseng pagmamahal yon, Sir Moti? Si Kuy Boys K. Baka pagmamahal na ano yan. Oo, hindi. Si Kuy Boys K sagot. Ayan, Boy Glow, isasalang natin yan. Ayan. May nakasalang pa tayo. Ibugyo natin yan. Nako, si Kuy Boys K, abay ako. Reconnecting tuloy. Next year, punta akong Macau. Agoy! Di pag-asa. Ngayon si Sikoy Tina. Good evening sa iyo. Maraming salamat si Sikoy. Ayan, 26. May galab shout out. Thank you so much for coming. Ako, pagmamahal ng Sir Moti, gusto ko yan. Yung puno ng pagmamahal mo nasa ulo ng paa. Alin ang pinaka-paborito mo doon si Sikoy? Sa mula ulo hanggang paa. Bakit next year pa, Sir Moti? Ngayon ko kailangan yakap at halik mo. Agoy! Ay, Sir Moti, dandikit. Sabi ni Salia Negra, ayan, Sir Moti, magbalik ka muna sa dumikit sa'yo. Nako. Natawa si Sir Moti. Ayan, Sir Moti, nasubo ka ngayon. Ayan, Sir Parino, I'm ready done full. What, Sir Parino? Nagla-live na si Sir Parino. Ayan, balik na ako sa aking, Ayan, may ads pa si Bicolana. Ayan, good evening si Kuy Boys K. Nasana ba? Teka, mabilis hinahatak. Sir Moti, Parino, May, good evening po. Ayan ako, Sir Moti, baka siguro ako ng asawa mo at matulpo tayo, ipagtanggol mo ba ang puso ko? Yan ang magandang tanong. Ayan. Si Gina, may galap shout out. Good evening from Kuy Boys K. Yan. Magbasa muna ako ng aking mga comment. Marami kong hindi nabasa. Break na kami ng asawa ko. Ay, nako Sir Moti, break kayo dahil wala dyan. Baka kala mo baka mamaya nakasubscribe sa akin yung asawa mo, yari ka. Sir Moti. Labas ako dyan. Nako, pag nagmahal lang Sir Moti, yung pala nabasa ko na yun. Yan, maraming salamat si Kuy G sa patusok mo. Maraming salamat. Ayan, Boy Blue, nandito na ako sa bahay mo, Boy Blue. Boy Blue, nandiyan ka pa ba? Boy Blue, wala na. Boy Blue, sagot. Mag-comment ka kung hindi ko i-play yung yung video mo, Boy Blue. Kasama niya, mama ko, kaya hindi yun mag-wifey. Baka maya, nabasa ng asawa mo, Sir Moti, at supurin ako sa live ko, kayong dalawa na mamahalin ko, Sir Moti. Ayan, wag lang sisikoy, tapusin ko lang, ligpitin ko, di ko matapos. Tapos binigla. Sige lang Kuy G. Ayan, maraming salamat. Ayan, Boy Blue, nandiyan ka pa ba, Boy Blue? Boy Blue, nandiyan ka pa ba?
Kung wala ka na, ibababa ko na yung ano mo, pagkakasabit kasi baka may dumikit pa sa'yo, kawawa naman. Hindi mo mababalikan, Boy Blue. Boy Blue, nandyan pa. Mahalin kita, boys. Agoy! Broken hearted ang Sir Moti ngayon, ah. Pupunta pa ng Macau. Sir Moti, sama ko, ah. Chaperon. Sir Moti, taga-bit-bit ng bag mo. Sama mo na ako. Huwag ka mag-alala, di naman ako lalapit sa ano nyo. Sa pwesto, lagi ako malayo. Yen, maraming salamat din, Yen. Wait, natawag asawa ko. Agoy! Yan na nga sinasabi ko, Sir Moti, eh. Patay tayo dyan. Ayan, ibaba na natin yan si Bulu. Wala na naman yan. Nagbaba lang na naman. Ay, nako. Say kudambok ka. Say kudambok ka. Sisikubik. Ayan. Natawa talaga ako. Sisikoy Boyski, pag nalaman ng asawa ni Sir Moti, sasabihin ko, yaya niya ako. Tagabit-bit ng bag niya. Ako ang mata niya kung parating na yung asawa niya. O, di ba? Matay tayo dyan, Sir Moti. Ayan na si Commander, sabi ni Sisikoy Maribik. Ayan, mag-play na nga ako ng mga ipi-play ko, natambakan na ako. Ano ba yan? Ay, nako po, Inday. May galap shoutout sa lahat na nandito. From Yen. Ayan, Yen, maraming salamat sa iyo dyan. Sir Moti, i-divorce mo muna ang asawa mo para sunduin kita sa Macau. Ayan, Sir Moti, divorce mo na daw yung asawa mo sa sunduin ka ni Sisikoy Boyski. Agoy, nakakakilig naman. Si Maribik, maya susugod si Commander. Kaya nga Sisikoy Boyski. Natawa talaga ako. Ayan, mag-play nga muna ako. Natampakan ako ng ipi-play. Ayan, unahin ko na nga si dana ako kay Sir Parino. And then, dana rin ako kay Sir Bongski. Wala na naman, tumagay na naman yun. Sir Bongski, bilisan mo na Sir Moti. Masarap dito. Malamig sa Macau. Nagpasundo daw ng linggo ng umaga 7 p.m. Sir Moti, husunduin ka nga ni Sisikoy Boyski. Ano ba? Ayan, kaya nga Sisikoy Boyski, lagot ka, Sir Moti. Ayan, mag-play muna ako, guys. Mag-off muna ako ng aking sounds. Mamaya na ako mag-sounds ulit pagka nakapag-play na ako ulit. Kasi kulang pa tayo sa gadget, kaya salitan lang muna. Mag-play muna tayo ng ating mga kaibigan. Ayan, dito na ako sa live ni Bicolana. Ayan, tapusin ko pa yung ads ni Bicolana bago ako mag-play. O, Sir Moti, payag ka, divorce mo asawa mo at tayo mag-hide. Sabi ko, ayan man ay ipiyat, matutulog na daw ako. Sir Moti, mamaya na, maaga pa, ikaw naman iwanan mo ba ako dito sa matitiis mo ba ako iwanan dito ko naman dumating lang si Sisikoy Boyski. Kasi tinanong mo kung mahal ka niya, o ngayon na sumagot na, susunduin ka na niya, umayaw ka na. Lagot yan talaga, sige. Ayan. Wala nga masabi, Sir Moti talaga.
Wala akong masabi sa'yo. Antok mats na. Sige na, ay, ate Manimer na, tulong na ikaw. Takot ka pala sa asawa mo, Sir Moti. Yari ka. Sisikoy Maribik. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Sisikoy Bik. Agoy. Yan. Wait lang ha. Sisikoy Bik, hanap na lang muna ako dito nang hindi pa na hindi ko pa na watch dito. Ayan, dito na lang muna ako sisikoy sa sa I love this beautiful views. Ay hindi, sa I love this beautiful lang pala. 1 minute and 45 seconds. Sisikoy Maribik. Ayan, full watch. Ay, full watch. Playing ka na. Ayan, may kalab shoutout Sisikoy Yen. From Maribik. Marami kong hindi nabasa. Balik, Bicolana. Ayan. Ayan, may galap shoutout sa lahat. Kusapin ko pag uwi, makipag-break na ako sa kanya. Sabihin ko, may nahanap na ako na mahilig sa senyorita. Ano ko, agoy pastilan ko, Sir Moti. Ayan. Oo, si Sisikoy Boys. Matsagayan sa senyorita Sir Moti. Kahit nga lang yan, gato ko na laki, hindi niya yung pinababayaan, naalagaan niya yan. Tama yan, Sisikoy Boyski. Ayan, Sisikoy Maribik, naka-play ka pa din, Sisikoy. Ayan, naka-play ka pa din. Kaya lang, di ba, Sisikoy Boyski, pag taglamig, di ba namamaluktot din yan? Eh, paano na lang kung senyorita lang yan? O, edi wala na yan, lumubog na yan, balat-balat na lang yan. Aray ko, sasakit na naman ang tiyan ko dito. Sir Moti, ayan, dala ka agad, ballpen at papel. Papirmahin mo na siya, agad. Ayan. Maliit pag senyorita, tao si Sisikoy Maribik. Ay, nako, Diyos mio po. Ay, nako, my goodness. Ayan, shout out nga pala kanina kay Sisikoy Provinciana. Sa bagong friend ko dyan, maraming salamat Sisikoy Provinciana. Kung mapapanood mo man itong live ko na to, maraming salamat sa iyo dyan, Sisikoy. Ayan, dan full watch na ikaw, Sisikoy Bik. Ayan, siguro mga bukas 22, mga 23, balik ulit ako ng Marilao. Ihatid ko yung pamasko ni Lolang matanda na na-vlog ko. Kaya ulitin ko guys, maraming salamat doon sa mga nagpaabot ng konting tulong kay Lola. Yan, di ko muna babanggitin dito kung sino po yon. Mapapanood nyo na lang po sa pangalawang vlog ko kay Lola kung sino po yung mga nagpaabot kay Lola ng tulong. Ayan, maraming salamat. At least kahit pa paano na-vlog ko si Lola, may naawa at nagbigay ng konting pamasko sa kanya. Ayan, maraming salamat guys. God bless. Sana lalo pang i-bless ni Lord yung nagbigay sa kanya. Boyski na ba? Wala naman asawa ko. Ayan, Sisikoy Boyski. Pwede naman daw at wala pa naman yung asawa niya. Agoy, pastilan si Sir Moti. Gusto pala, ano Sisikoy Boyski? Ayan, kahit sabihin pa na, katahan ng lupang hinirang, di siguro titingala sa langit yan. Yung yuko sa lupa, sa may lupa, ito talaga. Sir Moti. Naiiyak na tuloy si Sir Moti. Agoy, pastilan si Sir Moti talaga. Ayan, Sisikoy Boyski, ikaw muna puntahan ko ngayon. Ay, nako, Sir Moti. Ayan.
Halina kayo sa mga turista dyan dito, maganda, puntahan. Ayan, 2 minutes and 22 seconds, Sisikoy Boyski. Ayan, naka-play ka na. Pag malamig, lakayo po sa lupa, Sisikoy. Sisikoy, pagka senyorita lang, hindi yung yuyuko sa lupa, kasalukuyan. Kadalasan ng Sisikoy, nakaturo lang sa kawalan. Aray ko. Ayan, naka-play ka na, Sisikoy Boyski. Ayan, sumakitan ko yan ko sa iyo. Kanina ikaw sumasakitan ko yan. Ngayon, napunta sa akin. Kanina natatawa ko. Habang naka-live ka, natatawa ko. Pag malamig, nakayuko sa lupa. Ayan. Tama, Sisikoy Boyski. Nagkulubot na, sabi ni Sisikoy Marie. Ayan. Sisikoy Maribik, wala yon. Pag dito sa Macau, sa sobrang lamig, siguro nakabaluktot. Ay, nako, pastila, nakabaluktot ang ano. Hindi na tuloy makatawa si Sir Moti. Napulutan na naman ngayon. Sir Moti. Ay, nako, Sir Moti. Yan, kibo ka dyan ipag-abay. Ipagtanggol mo yung ating bandera, ano ba, Sir Moti? Aba. Laban, Sir Moti, kahit senyorita lang yan, laban. Huwag kang susuko, Sir Moti. Go, go, go. Inumpisahan niya kasi Sisikoy. Sir Moti. Ay, paglaban mo, Igi, go lang, Sir Moti, Igi. Huwag ka susuko. Huwag mo ititiklop ang bandera, Sir Moti. Go lang. Kahit senyorita lang yan. Go lang ng go, Sir Moti. Diyos me, oh, Diyos ko po, Rudy. Ayan, Sisikoy Boyski, malapit ka. Kaya nga Sisikoy. Ayan, malapit ka na magpulot si Sir Moti. Ay, Sisikoy Boyski, malapit ka na magpulot. Ayan. Sumakit ang tiyan ko sa'yo, Sisikoy Boyski. Ayan, ano kaya itsura nun? Maliit, kulubot, tapos nakabaluktot. Lalaban ang senyor. Ayan, ganyan nga sila. Sumasakit. Sakit ang tiyan ko. Ayan. Sisikoy Boyski. Full watch ko na. Kaya sa'yo ko, Sir Moti, sige, ganyan nga, Sir Moti, kahit senyorita yan, laban, hindi pwedeng susuko. Masakit ang tiyan ko. Aray ko, nasaan kaya si Yen? Yen, nasaan ka ba, Yen? Aray ko, hindi siguro narinig ni Yen. Aray ko, sige, ilaban mo. Aray ko, sandali lang. Sige, ilaban mo, senyorita mo, Sir Moti, kahit naka-luy-luy yan. Tawagin mo yung mga... Aray ko, sumangatan dyan pa. Ano yan? Lagay mo muna na yung sa akin sana. Nagla-live pa ako eh. Lalambot ko, lalambot. Lagay mo muna no sa. Lagay mo muna ni sa freeze. Ano ba yun, Sir Moti? Ayan, dito lang na nakain ng senyorita. Sinabi ko na nga ba, Sir Moti, darating sige, lalo pa. Paano lalaban yung Sisikoy kung nakaluy-luy sa lupa? Ano din ako nakapag-play, kailangan ako po, Diyos ko po, ano ba yan? Si Hani naman, ano ba naman yan?
Grabe tawa ng si Sikoy Maribika. Ayan, din ako nakapag-play tuloy. Ano nangyari? Si Sikoy Boyski, ayan. Pulwat sa tuloy ikaw. Si Shen, madali lang lunukin ang senyorita kasi sumakit yan ko sa inyo. Sir Muti, nasan ka na? Si Sikoy Boyski, ayan, nawala si Sir Muti. Ala, kasalanan mo to si Sikoy Boyski. Aray ko. Sikoy Boyski, kasalanan mo to, nawala si Sir Muti. Sir Muti, sabi mo lalaban tayo. Balik. Aray ko. Aba, Sir Muti, wag mo ko iwanan mag-isa dito. Lalaban daw kahit si Jorita. Ayan. Ayan. Di nakabusog si Sikoy Boyski. Ayan. May harang patuloy. Ayan, hindi ko na tuloy malaman kung sino yung ipi-play ko dyan. Yes, tatagal ito kahit si Jorita. Boyski, mapapalaban ka yata si Sikoy Boyski. Ayan, si Gapoy TV, may galap shout out, Gapoy TV. Ayan, maraming salamat sa iyo. Nawala na siya si Sikoy. Paano, senyorita di titinga. Ayan, andyan na siya si Sikoy Boyski. Ayan. May galap shout out, Gapoy TV official. Maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, magbaba ka ng bahay mo. Kapatid, magbaba ka ng bahay mo dyan. Ayan, nakita mo yan si Sikoy Boyski. Yes, tatagal ito kahit senyorita. Ayan, may galap shout out. 10 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, thank you so much. Baba ikaw ng bahay. Kapatid, Gapoy TV official. Ayan. Ay, grabe. Talaga tawa ko. Tumulo si Pun ko sa inyo. Naku, Sir Moti. Tatagal nga. Baka matulog. At nakaloy-loy nalo. Ay, naku po, Diyos mio. Ayan, grabe kayo. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Gapoy TV official. Ayan, nakalimutan ko tuloy mag-play. Ayan, dito ako sa, hanap lang muna ako na medyo maikli mo video, TV official. Dito ako sa highlight, ayan, 1:19:20. 5 minutes and 6 seconds, Gapoy TV official, ayan, playing ka na. Kumain ka na, Boyski, ng balot para tumigas tuhod. O, ayan, si Sikoy Boyski. Kumain ka na raw ng balot ngayon pa lang. Baka ikaw ang mapatiklop si Sikoy Boyski. Ayan, Sir Moti, hindi balot kinakain ko at na may okay ko. Ay, naku talaga naman, oo. Yan, playing ka na, tawag dito, Gapoy TV official. Playing na ikaw. Ayan, 10 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, sa mga hindi pa guys nakapag-thumbs up dyan sa ating live, pa-thumbs up naman. Ako, naiyak si Sir Moti tuloy. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys. Ayan, ni-invite ko pala kayo sa Grand LS ni Sikoy Boyski. Sa December 24 ba yun, si Sikoy Boyski. Ayan, pumunta kayo sa Grand LS ni Sikoy. Maraming papapanalunan, 1 million sa GCash at saka 1,000 na banana. Si Sikoy Boyski. Tama ba yung sinabi ko? Napaluha ako sa sa tawa pala, sa tawa. Ayan, tama si Sikoy. Yung may bungot, ayun ko po, Diyos ko po, ayan. Istorbo asawa ko, text ng text. Text daw ng text, masaway talaga. Ayan, sa mga si Sikoy, Maribik, ayan, punta ka sa Grand LS ni si Sikoy Boyski.
Ay, naku po, wow, Sir Travel, mega love shout out. Thank you so much sa pakaharang dyan, Sir Travel. Nasana yung dagat namin, ayan. Dalin mo na rito at ayan, kumusta ba Sir Travel? Wala na bang bagyo? Wala nang ano? Oh, si Sikoy Maribik. Oh, yeah, charap. Yun yung may bungot agoy. Ayan, Sir Travel, mega love shout out. Thank you so much for coming, Sir Travel. Ayan, playing pa rin ikaw. Ano, tawag dito, Kapoy TV Official. Playing ka pa din. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, sa 10 madlang people na nandyan na nakatambay sa aking live. Maraming salamat. Agnes, nandyan daw sa rep yung ano mo, yung ice cream mo. Isuko mo na asawa mo, Sir Moti, para di istorbo. Sa atin este sa iyo. Ayan. Dan harang mamaya wala na pong bagyo. Nasa lata na po ang bagyo, sabi ni Sir Travel. Nilagay mo ba sa ano? Nilagay mo ba sa garapon yung bagyo? Ayan, malapit ka na mag-full watch. Ano tawag dito? Kapoy TV Official. Ne. Ayan, si ano ba to? Herling Dimentesa. Ayan, Dimentesa Vlog. Ayan, mega love shout out. Thank you so much for coming. Ayan, playing ka pa rin, ano? Playing ka pa rin Kapoy TV Official. Nandiyan ka pa ba? Nasa lata na po. Buti naman at pinasok mo sa lata. Akala ko, namamayagpag pa rin yung bagyo. Oh my goodness, sisi ko, Maribik, jumbo hotdog, pero okay na to kay Sir Moti, kahit senyorita. Ayan, maraming salamat, Sir Travel, sa pagsilip. Ayan, nandiyan pa si Sir Kapoy TV Official. Ayan, still playing ikaw, Sir Kapoy. Naka-play ka pa din, ayan. Maraming salamat. Ayan, si Herling Dimentesa Vlogs. Ayan, thank you so much for coming. Ayan, Sir Travel, ayan. Nakahuli ka na ba ng ano? Nakahuli ka na ba ng tahong sa dagat? Ipa-LPC mo na yan dito sa amin, ano, Sir Travel, na tahong na yan. At nang magisa na yan. Ayan, Sir Moti, nasan ka na, Sir Moti? Huwag mo pong iwanan. Sabi mo, lalaban yan, kahit senyorita. Laban daw kasi kahit senyorita sisikoy. Tiyagaan na lang kahit nakalaylay na sa lupa. Aray ko, agoy, senyorita, di bali na maliit. Basta makahang. Ayan si Sir Travel. Tama ka dyan, Sir Travel. Ayan. Oo, si Sikoy, jumbo hotdog, kaya mo ba to? Aray ko, nagsama-sama ngayon yung mga sa aking live. Ayan. Alam mo ba yung Sir Travel, yung senyorita? Alam mo ba yon? Ayan na nangyari sa piniplay ko. Ayan, dahil full watch na ikaw, Kapoy TV Official. Ayan, maraming salamat sa iyo, kapatid Kapoy TV Official. Thank you so much. Ayan, nakatamsak na ako. Hindi na ako nag-comment. Ayan, maraming salamat. Ayan, 9 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, makipagdikitan ka dyan, kapatid. Ayan, yung lahat ng nandyan sa baba. Mga main channel nila yan, dikitan mo sila kung di ka pa dikit yan sa kanila. Ayan, dikitan mo yan. Ayan si Sir Travel, mabait yan si Sir Travel. Bukod sa gwapo na, mabait pa yan. Si Sisikoy Boyski, bukod sa maganda, legit yan. At mapagmahal yan si Sisikoy Boyski. Ayan, dikitan mo, dikit ka dyan. Tapos si Maribik Family TV. Ayan, lahat mga main channel nila yan, kapatid. Dikit ka dyan sa kanila. Ayan, Kap Iking, mega love shout out. Uy, si Sonix TV, ayan, idol, mega love shout out sa iyo dyan. Ayan, maraming salamat sa pagsilip sa aking live. Maraming salamat, idol Sonix TV. Ayan, Mama Ribik, ayan, tawa tuloy si Sir Travel Vlog.
Ay, si Sir Travel and Happiness, ayan. Sana all, si Sikoy Gwapo, pwedeng wakwakin kahit senyorita. Ayan, Sir Travel. Baka naman single ka dyan. Son XTV, may kalap shout out from si Sikoy Boyski. Ayan, sana tuloy ako. Ayan, Sir Travel, dito na ako sa bahay mo. Pagkakain ng saging yung sa bawag sa senyorita. Nawala tuloy si Sir Moti. Ayan, Sir Travel, dito na ako sa bahay mo. Natawa si Sir Moti, ay si Sir Travel. Ayan, agoy. Grabe yung pagkakaagoy-agoy ni Sir Travel. Aray, naku po. Nako, Sir Travel, mag-ingat-ingat ka. Lumilipad yan si Sikoy Boyski. Makarating yan dyan sa Palawan. Nako, pastilan. Ayan, dito na ako, Sir Travel, sa Amazing Colorful Christmas Village ba to? Ayan, 3 minutes and 12 seconds. Ay, 11 seconds pala. Ayan, playing ka na, Sir Travel. Boyski, may galap shout out from Sonix TV. Si Kuya Maribik, malusog yung sa aray ko. Ayan, tawa si baby pa yan. Sabi ni Yen. Alin ba yan ang baby pa? Ayan, kanino ikaw nagdan? Agapoy TV official. Kanino ikaw dumikit? Ayan, pangalanan mo para balikan kanila. Putik di ako inabot ang premiere ko. Putik di ko inabot ang premiere ko. Bakit saan ka nagpunta, Sir Sonix TV? Ba't di mo inabutan yung premiere mo? Tama si Kuya Boyski. Ayan, sabi ko sa asawa ko, matulog ako. Sir Moti, kaya ako sa iyo eh. Ayan, holograph, pigalap shout out. Bakit laking senyorita ba sa kanila? Ayan. Gapoy, Sonix TV, ayan, dandikit na raw sa'yo si Gapoy, TV official, kay Maribik, ayan, Sir Moti, matulog, tapos na YT, ayan, lagot ka, isusumbong kita, sabi ni Sikoy Maribik. Sa akin kasi sabalang, pero makahang. Pastilan, ayan. Sir Travel, ayan, dan connect na raw sa iyo si Gapoy, TV official. Nasa biyahe ako, sabi ni Sonix TV, agoy, sayang naman hindi umabot okay lang yun, Sir Sonix TV, kaya lang hindi mo na-entertain yung mga bisita mo. Okay lang, senyorita, basta malusog. Ayan, nako, sabana. Ano sabana, dupol? Anong dupol? Ayan, giatay. Giatay daw, sabi ni Sir Travel. Ayan. Laban lang, kahit senyorita to. Yes, Sir Moti, go, Sir Moti. Masakit ang tiyan ko sa inyo. Sir Travel, ayan, naka-play ka pa din, Sir Travel. Ayan, maraming salamat sa mga nag-thumbs up dyan. Grabe tawan si Sikoy Maribik. Excuse me. Nagkakanda sabi ako sa katatawa ko sa inyo. Grabe. Halos di ko mabasa yung mga comment ninyo, Ayan, Sir Travel, dikit ko na sa iyo yung pinang-play ko sa iyo, Sir Travel. Ayan, yung pinang-play ko sa iyo, Sir Travel, dikit ko na. Yan, mag-comment ako, Sir Travel, para makita mo. Yan, bigyan kita ng 1 banana, Sir Travel, dito. Maging seryoso muna ako ngayon. Yan, naku, sa senyorita, nilagyan lang yan ng sili, kaya anghang. Aray ko, nasamid tuloy ako. Bala kayo dyan, kain lang ako dito. Sabi niya. Ayan, Sir Travel. Ayan, dahil full watch na ako sa iyo. Binigyan kita plus 1 banana. Ayan, maraming salamat. Ayan, sa mga nadikitan dyan, Gapoy TV official, bahala na kayo guys magbalik. Ayan, Sir Sonix TV, dito na ako sa iyo.
Kapoy, balik ka bukas sa live ni Ma'am Bicolana, bigyan kita ng 5 banana. Wow, thank you so much, Sir Son TV. Ayan, sir, kapatid ka po yung TV official, balik ka raw bukas at aayudahan ka ni Idol Son X TV. Ayan. Ayan, nandyan siya, nakapin sa mga gustong dumikit dyan. Sa banang gusto ni Yen, kaya nakipag-break sa akin. Agoy, sino ngayon yung may saba dyan? Meron diyan may saba. Ay, sige, Sir Travel pala. Naku, agoy pastilan, Sir Travel. Kapoy TV official, Dan Dikit, from Widbakas, from Cap Iking. Ayan. Kapatid Kapoy, pakibalikan na lang si Cap Iking. Ayan. Sonix TV, nandito na ako sa iyo, Idol Sonix TV. Puntahan ko na yung bahay mo. Naku, nasubo si Sir Travel ngayon dahil lang gusto pala niya sa bahay. Hindi na senyorita, patay tayo dyan. Dito na ako sa Sir Sonix TV, ayan. Nangyari pala yung upcoming, ayan, hindi pa naman 10 PM. Ano ba nangyari, Sir, Ay, tapos na. Ayan, dito ako sa, ano ba to? Lisa Rest site visit, ayan. Inspiration, 9 minutes and 5 seconds, Idol Sonix TV, play ka na. Gapoy, yung short video mo, nabaling liig ko. Sabi ni Sonix TV. Bakit naman, Sir Sonix TV, nabaling yung liig mo? Ayan. Agoy, sabi ni Sir Travel, ayan. Ay, nako, Sisikoy. Sa sobrang lamig dito, tumitigas na kamay ko. Sana all lahat tumitigas. Nako, Sisikoy Boyski, baka kung ano na yan, ha? Baka naninigas ka na dyan, aba. Ayan, naka-play ka na, Idol Sonix TV. Saba malusog pero may sisiyens. Aray ko po. Gusto po Rudy. Ayan, may kalab shout out sa 10 million people in the house. Maraming salamat sa, ayan, nagkatuloy yung kilikili ko sa kalukuhan niyo. Ayan, iba gusto ko. Patiga Sisikoy. Aray ko po. Boyski Macau, sana all tumitigas ang senyorita. Ay, nako. Ayan, Sonix TV, playing pa rin ikaw. Ayan, maraming salamat dyan sa inyo, guys. Ayan, nagkakatuwaan kayo dyan sa baba. Maraming salamat. Ayan, haha, Sir Moti, yung ayuda mo sa akin, wala pa. Sabi ni Idol Sonix TV. Ayan, nakalimutan na niya Idol Sonix TV kasi nagbakasyon sa ibang planeta. Delikado yan, Sisikoy Boyski. Tumitigas. Kaya nga yan, delikado nga yan, naninigas na si Sisikoy Boyski. Dan Dikit, Kapoy TV official from Maribik. Ayan. Ayan, Sir Kapoy. Ayan, dikit na rin sa'yo si Sisikoy Maribik. Sir Travel, iwan ko itsura ng senyorita pag pag tumigas. Pambien, ganda. Ayan, from Sir Travel. Ayan. Tawang-tawa si Sisikoy Maribik tuloy. Ayan, 11 viewers. Thank you so much. Ayan, Kapoy official. Maraming salamat. Ayan, dikitan mo yan si Sisikoy Boyski, Kapoy, si kapatid Kapoy TV official. Ayan, may Grand LS yan sa 24. Puntahan mo siya, marami siyang palaro, ay mga parapo, ay tawag dito. Magpaparapong siya ng banana. Malay mo manalo ka. Travel in half, hindi, si pala si Kapoy TV official. Sir Travel, baka mahawangan ka dito. Sabi ni Yen. Yung saba, pag tumigas si Sikoy, parang liig, siguro, ng cobra. Aray ko po. Naku, Boyski Macau, di ko alam kasi sa akin, laking sabala. Dikitan mo yan, kapatid, Kapoy TV official, si Sisikoy Boyski. Ayan, may Grand LS siya sa 24. Punta ka sa kanya.
Maraming ano yan, maraming pa-raffle yan. May Gcash, may banana, 100 banana, 1,000 Gcash. Tama ba ng Sisikoy Boyski? Baka magpaluwal ako. Hindi, wala naman price, basta may mananalo sa Gcash. Ayan. Sir Sonics TV, matagal na akong dikit. 15 banana doon pa sa live ko. Ayun, ikaw naman pala idol Sonics TV. Ayan, makakalimutin ka naman. Ayan, playing ka pa rin, Sir Sonics TV. Naka-play ka pa din. Ayan, may kami kalap shoutout, 12 viewers. Thank you so much. At sa mga nag-thumbs up dyan sa aking live, maraming salamat. Ayan. Agoy, Boyski Macau. Ano ba tong klaseng saging? Ba tong pinag-uusapan? Sir Travel, pagsabat, tumigas para ulo ba ng obra? Aray ko. Ayan, still playing pa rin ikaw. Sonics TV. Ayan, daming senyorita si Boyski, sabi ni Sir Moti. Oo, magpaparapol siya, Sir Moti, sa Grand LS niya sa 24. Ayan, sa mga gustong bumisita sa kanya na gusto madagdagan ang mga banana nyo, ayan, punta lang kayo kay Sisikoy Boyski sa 24 na yan. Sa nalalapit na yan na 24, esperas ng Pasko. Sisikoy, night na, sleep mode na ako. Bye-bye sa lahat. Sana nalibang kayo sa mga kapatid. Ayan. Oo nga, Sisikoy Big. Sige, sleep na ikaw, Sisikoy Maribik. Ayan. Good night, Sisikoy. Ayan. Depende, Boyski Macau. Depende sa buga ng cobra. Ayan. Anong oras po? Ayan, Sisikoy Boyski. What time ang Grand LS mo, Sisikoy Boyski? Sisikoy Boyski, kalimutan mo muna yung banana mo. Ano mo sabi? Oo, Sir Moti, 5K Gcash, 45 banana, 1K views tayo, guys. Ayan. Sisikoy Boyski, what time daw? Sa 24. Ayan, Manayen, sorry po, ganda. Sabi ni Sir Travel. Ayan, Sisikoy Boyski, what time daw sa 24 ang Grand LS mo para makadalaw si kapatid, Gapoy TV Official. Baka 10 AM, 24 mag-start na ako. Ayan. 15 lang, Sir Moti. Kala ko 200. Ayan. Sabi ni Sir Sonics TV. Ayan. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan, Sir Gapoy TV Official. 10 AM daw. Ayan. Dikitan mo na yan si Sisikoy Boyski para mag-notify sa iyo ang mga LS niya. Nag-aayuda yan. Pwede kang pumasok sa kanya. Copy po, ayan. Dalaw ka sa ni Sisikoy Boyski, sa Grand LS niya. Ayan, maraming salamat, guys. Ayan, si Idol Sonics TV, naka-play ka pa din. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Thank you so much. Ayan, kay Sisikoy Boyski, na-play ko na rin siya. Kay Sisikoy Maribik, dan na rin. Kay Sir Travel, dan na rin ako. Kay Gapoy, kapatid Gapoy, dan na rin. At ngayon, naka-play si Sir Sonics TV. Kay Cap Iking na lang. May Grand LS ako, 10 AM din, sabi ni Sir Moti. Gapoy, dan sa 5 short video mo, sabi ni Sir Sonics TV. Ayan, Cap Iking, sunod na kita dito kay Sonics TV. Sunod kita dito, Kapiking. Ayan, magsasabay kayo ni Sir Moti. May Grand LS din si Sir Moti. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Bicolana. You're welcome, Sir Travel. Ayan, maraming salamat din sa iyo sa pakikijamming dito sa kaguluhan sa aking live. Ayan, maraming salamat din sa iyo. At least, sanay ka din makisakay sa mga biruan. Ganyan lang talaga tayo. Kasi para masaya, mahirap naman pag masyado tayong seryoso, di ba? Kailangan may halong katatawanan para hindi boring. Tinan mo, hindi ako inaantok ngayon. Ayan. Iba price ng member at chapter. Ayan, malaki-laki price ng member at palipad. Ago, yun pala. Opo, sabi ni Gapoy TV Official. Ayan. Okay lang yun, Sisikoy Boyski. Basta ang mahalaga meron.
Ako nga, kahit hindi member, nakatanggap na ng regalo mula sa iyo, di ba? Sir Sikoy Boyski. Ayan, thank you so much again. Sir Moti, sige, ako na lang punta sa LS mo, sabi ni Sikoy Boyski. Ayan, mega love shout out, 9 million people in the house, maraming salamat. Ayan, no worries po, ma'am. Ayan, I'm very happy to share my funny. Oo nga, Sir Travel. Ayan, kailangan maging happy lang tayo. Paminsan-minsan, mas masarap pa din yung may tawanan, may konting harutan sa mga magkakaibigan. Di ba, Sir Travel? Mas ano siya, pagka kasi masyadong seryoso tayo, ayan, inaantok tayo. Walang anuman si Sikoy, ayan. Ang price sa akin, mga sexy na babae. Ayan na naman tayo, Sir Moti. Mag-iimpisa ka na naman dyan, Sir Moti, eh. Agoy, dyan ka, ma'am. Boyski, nagbibigay. Yan, 500 banana. Ayan, sabi ni Sir Son XTV. Ayo, si Sikoy, kaysa sa maritisan na. Yeah, correct yan. Ayoko ng maritisan si Sikoy. Ayoko ng ganon. Lalo pag LS na ganyan, ayoko ng maritisan. Ayan, Sir Sonic TV, dan full watch na ikaw. Hindi na ako nagtatamsak muna ako. Lalo pagka ang pag-uusapan natin, buhay ng may buhay, ayoko yun. Di ba, tawanan na lang tayo. Tama po, sabi ni Sir Travel. Ihanda mo na, senyorita mo, Sir Moti, papunta na si Sikoy Boyski. Ayan, first prize, si Boyski, agoy. Si Sikoy Boyski, uwi na, may nanalo na. Sir Moti, wow. Sana all. Oo nga, Sir Travel, uwi na, may nanalo na. Ihanda na niya yung pinagmamalaki niyang senyorita. Mauubos yan. Ayan, dan full watch na ka, Sir Sonic TV. Sunod ko si Kapiking. Kapiking, nandyan pa ba ikaw? Ma'am, yes. Sabi ni Sir Travel. Ayan. Kapiking, nandyan pa po ba ikaw, Kapiking? Kapiking! Nako, ayan si Sir Moti, nalungkot na naman. Sir Moti, huwag kang malungkot. Huwag yung masyadong hinog, malambot na yan, sabi ni Yen. Akala ko tulog na yung isa dyan. Nako, nakikinig lang pala. Sir Moti, first prize, senyorita mo, bigay mo na sa akin para malagay ko sa bag ko. Nako, ilalagay sa bag. Sa bag pala ilalagay si, tawag dito, hindi, akala ko ilalagay sa, si Sikoy Boyski. Akala ko ilalagay sa, siguradong paglalagyan. Ma'am Yen, ayan, Ma'am Yen, tinatawag ka ni Sir Travel, ayan, maki-jamming ka na rin dito, Ma'am Yen. Nalungkot si Sir Moti tuloy. Kapiking, nandyan pa po ba kayo, Kapiking? Ayan, sorry po, Sir Travel. Ayan, sila nahawaan lang nila ako. Ayan, kala mo ilalagay sa, saan? Sa kanyang bahay-bahay, bahay-bahayan si Sikoy. Sumagat yung ulo ko. Agoy ko. Ayan, si Kapiking. Kapiking, dito na ako sa bahay mo po. Ayan. Son TV, Dan from Kapiking. Ayan. Idol Sonic TV, pakibalik ka na lang po si Kapiking. Ayan. Kuya Iking, dito po ako sa Eco Module Design Christmas Party, 6 minutes and 32 seconds. Ayan. Gusto bit-bit lagi. Sabi Oo nga, Idol Sonic TV. Gusto laging dala kahit saan magpunta. Ayan, Kuya Iking. Playing na po ikaw, Kuya Iking. Ma'am Yen, ayan. Ma'am Yen ganda, sabi ni Sir Travel. Ay,
Ay nako, ako sisikoy bukas, utot ng utot. Ako niyan, mula pa sa live ko kanina hanggang dito, yung tawa ko. Oo nga, sisikoy Boyski. Naalala ko nga kanina, abang naglalala sa live ko nga, tawa na ako ng tawa. Ako lang mag-isa, baka kala nung mga kasama ko dito, naluloka na ako eh. Tapos ngayon nagla-live na naman ako, tawa na naman ako ng tawa. Sabihin ng mga kasama ko dito, ano na nangyayari sa akin. Nakakasama pala itong pag-YT. Ayan, naka-play ka na, Kuya Iting. Ayan, maraming salamat guys sa mga nag-thumbs up dyan. Thank you so much. Ayan. Ayan guys, pasensya na. Ano yan? Guys, pasensya na kayo sa 1 million kung sinasabi isa lang doon yung totoo. Ayan. May utang ako dito kay Kapiking. Ayan. Dumikit na siya sa'yo, Sonix TV, Idol Sonix TV. Bahala ka na magbalik sa kanya, Idol. Ayan. Maraming salamat sa mga nag-thumbs up sa ating live. Thank you so much. Ayan, Bunso, yan. Isunod kita dito. And then si Sisikoy Gina. Busy pa yata si Sisikoy. Ayan, naka-play pa rin ikaw, Kapiking, sa 6 minutes mo and 31 seconds. Ayan, maraming salamat guys sa 10 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, sa mga walang sawang nagsusuporta sa aking channel, thank you so much. Next. Ano to? Ewan ko ba, puro wala. Seryoso akong kausap. Okay lang yung Sisikoy, masaya nga eh. Ayan, Boyski Macau, sabi ni Sir Travel. Ayan, playing pa rin ikaw, Kapiking, naka-play ka pa din. Ayos lang yan kahit papano. Tingnan mo, hindi ako inantok na, nagkatawa na, nawala yung antok ko. Ayan, advance Merry Christmas nga pala sa ating lahat dyan. Malapit na yung Pasko. Ilang day na lang, Pasko na. Ayan, maraming salamat. Ayan, Sir Travel, salamat. Nakasabay ka sa akin, sa amin. Ayan, sabi ni Sisikoy Boyski. Ayan, advance Merry Christmas sa ating lahat. Ilang days na lang, magpapasko na, Sir Moti, Sisikoy Boyski, seryoso yan, majorita talaga yan. Ayan, +1 Kapiking from Sonix TV. Ayan, parang ini-imagine kung mangyari sa LS ko Sisikoy. Nako, talaga Sisikoy Boyski, malamang. Mas magulo dito ang mangyayari sa Grand LS ko Sisikoy Boyski. Merry Christmas po sa lahat, namamas ko po, sabi ni Kuya Iking. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Kuya Iking. Ayan, no worries po, Boyski Macau, sabi ni Sir Travel. Ayan, sanay naman si Sir Travel makipagbiruan kasi isang araw, nasa live niya kami, magulo rin kaming dalawa ni Lindon, kaming dalawa pinakamagulo doon. Sir Travel, pasensya ka na ha, sa kaguluhan namin dalawa na yan ha. Ganyan lang kaming dalawa ni Yen pag nagkakasama kami sa isang live. Pag nagkasama kaming dalawa, panigurado yung host, walang lumay ng katatawa. Sinusundot namin ang sinusundot, kaya tawa ng tawa. Kaya pag nagkasama kaming dalawa niyan sa live, nako, kawawa ang host. Ayan, salamat po, Sonix TV, from Kuya Iking. Ayan, naka-play pa rin po kayo sa akin, Kuya Iking. Ayan si Yen, bihira lang yan bumanat, pero panigurado pag bumanat yan, may laman. Tahit-tahimik yan, pag nagsalita yan, nako. Okay lang po, Ma'am Bicolana, basta si Ma'am Yen ganda. Ayan, Sir Travel.
Travel, full pack na sa'yo. Ayan, di pala ako dikit, sabi ni Sisi Kuy Boyski. Ayan, Sir Travel, pakibalikan mo na lang yan si Sisi Kuy Boyski. Dumikit ka dyan at yayakapin ka niyan, Sir Travel. Yayakapin ka ng mahigpit niya ni Sisi Kuy Boyski. Ngayon, dumikit pa lang siya, pero pagka yan, binalikan mo at dinikitan mo, yayakapin ka ng mahigpit niyan. Ayan, malapit ka na mag-full watch, Kuya Iking. Hala, malay ko dyan, sabi ni Yen. Ayan, Kap Iking, malapit ka na mag-full watch. Dikit ko sa ano ba sabi niya? Ito ako magbasa. Dikit ko saging sa iyo, Sir Travel. Gusto mo pati puso ko idikit ko sa iyo. Agoy! Ayan, plus ko Kapiking from Sonix TV. Ayan, Kuya Iking, plus 2 na ikaw. Ayan, dan full watch na rin ikaw. Kapiking. Full watch na po ikaw. Ayan. Yen, dito na ako sa bahay mo, Yen. Mag-go to channel na lang ako. And then, sunod ko si Sisi Kuy Gina. Tingnan ko muna at baka maglulubat na ba ako? Lapit na pala. Wait lang ha. Lagyan ko lang ng dextrose yung aking cellphone ba. Dahil malapit na maghingalo. Sandali lang gusto. Lagyan ko lang ng dextrose. Ayan. Penging Lakatan, Sir Son XTV. Ayan. Bye-bye na guys. Ayan. Salamat sa inyong lahat. Ayan. Maraming salamat Sisi Kuy Boyski. At least naging masaya yung ating gabi ngayon. Maraming salamat sa iyo Sisi Kuy. Ayan. Sleep na ikaw. At alam ko naman may pasok pa ikaw bukas. Ayan. Maraming salamat sa iyo Sisi Kuy Boyski. Ayan. Good night sa iyo Sisi Kuy. Plus 3 Kapiking. Ayan. Bye Sisi Kuy Boyski from Yen. Ayan, Punso, dito na ako sa bahay mo. Ayan, dito muna ako, Yen, Punso, sa Joyride. Ayan, 1 minute and 1 seconds. Ayan, walang anuman, Sisi Kuy, tambay sa'yo. Ayan, maraming salamat, Sisi Kuy Boyski, sleep na ikaw. Thank you so much. Ayan, si Shen, bye-bye, good night. Ayan. Ayan, nakadextrose na yung aking cellphone dahil malapit na siyang ma-dehydrate. Ayan. Ayan. And then, susunod ko na dito si Sisi Kuy Gina. Pagkatapos ni Yen. Ayan. Maraming salamat guys sa mga nag-thumbs-up sa aking live. Thank you. Sa walang sawang suporta sa akin. Maraming salamat. Ayan. Boyski Macau. Ayan. I-sleep na raw siya, Sir Travel. Kasi may pasok pa siya bukas. Nagpaalam na. Ayan. Biglang tahimik na wala si Sisi Kuy Boyski. Ayan, Yen. Malapit ka na mag-full watch, Yen, kasi 1 minute lang siya. Ayan, plus 4 Kapiking from Sonix TV. Ayan, dan full watch na, Bunso. Ayan, maraming salamat. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Bunso. Magalit asawa mo. Boyski Macau. Dalaga yan, Sir Travel. Dalaga yan si Sisi Kuy Boyski. Dalaga yan. Sisi Kuy Gina, dito na ako sa iyo, Sisi Kuy. Kay Gina Madronero muna ako, Sisi Kuy. Ayan, dito ako sa bagong upload mo, Sisi Kuy, 4 hours ago. Ayan, 2 minutes and 20 seconds, Sisi Kuy G. Ayan, naka-play ka na. Dalaging ding pa lang yan, si Sisi Kuy Boyski, Sir Travel. Dan share thumbs up host. Ayan, si Nanay Owa, mega love shoutout po Nanay Owa. Maraming salamat po Nanay Owa sa pagsilip at pag-share. Ayan, thank you so much po. Ibaba ko na to si Sir Gapoy. Wala na siya. Ayan. Naku, giatay pa. Naku, giatay pa. Ngayon mo lang sinabi, dalaga ka pala, sakto. Binata din ako, walang sabit.
Oo, alam ko Sir Travel, walang asawa si Sisi Kuy Boyski. Kaya walang magagalit. Okay lang yan, Sisi Kuy ay Sir Travel, magkikita pa kayo ulit. Dalaga yan si Sisi Kuy Boyski, alam ko walang asawa yan. Ayan, Sisi Kuy Gina, playing pa rin ikaw, Sisi Kuy Gina Madronero. Naka-play ka na sa akin. Nanay Owa, maraming salamat po, Nanay Owa. Bisitahin ko po yung bahay mo mamaya pagkatapos ko dito kay Sisi Kuy Gina. Ayan, plus 5 Copy King from Son X TV. Ayan, level up na si Son X TV. May pang-ayuda na. Pa-ayuda si Son X TV. Oo nga, yan. Oo nga, Idol Son X TV. Bakit si host ayaw mong ayudahan? Sir Son X TV. Tayong dalawa na lang yan ang hindi nag-i-improve yun Wala pa tayong pang-ayuda ng marami. Pa isa-isa lang, padala-dalawa lang. Senyorita pa. Yan, malapit na mag-follow si Sisi Kuy G. Ayan, si Joseph Banswa, ayan. Hi, ma'am. Hello, Joseph. Big shout out. Thank you so much for coming, Joseph. Ayan, magandang gabi din sa iyo. Ayan, full watch na ikaw, sino nga pinaka, si Sisi Kuy Gina, Sisi Kuy, full watch na ikaw, Sisi Kuy. Mag-thumbs up na ako, Sisi Kuy, dito sa sa Ayan, din ako mag-comment muna Sisi Kuy ha, kasi sininja ko lang itong nag-watch sa'yo. Pag na lang si main channel ko, saka na lang ako mag-comment. Ayan. Nag-thumbs up lang ako, Sisi Kuy muna ha. Ayan, dito na ako kay JMB. Ayan, dito ako Sisi Kuy sa 2 hours ago. Ano ba to? Dito, na-play ko na pala to. Teka, wait lang. Baba ako sa baba. Naalala ko si Sir Arthur, sa kanya nag-umpisa ang senyorita na yan. Kaya nga yan. Nangako kasi ako kay Copy King nang pag bumalik siya sa live ni Ma'am Bicolana, may 5 banana siya. Ayan. Boyski Macau, Dan Dikit, with Bakas. Ayan. Babalikan po kayo noon, Copy King. Kasi nagpaalam na po siya, matutulog na siya kasi may pasok siya bukas. Ayan, binigyan po kayo ng 5 banana ni Idol Son X TV. Binigyan po kayo, Sir Copy King, Kuya Iking. Ayan, binigyan po ikaw. Ayan, Sisi Kuy, dito na lang muna ako sa St. Jaden at school. Ayan, 2 minutes and 18 seconds. Sisi Kuy, Gina, JMB. Playing ka na. Ayan, may ads pa ikaw, Sisi Kuy. Ayan, maraming salamat sa 10 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, Sir Travel. Ayan. Napasabak tuloy si Sir Travel sa tawanan. Buti na lang, marunong naman makisakay si Sir Travel. Ayan. Ayan, play ay may ads pa rin ikaw, Sisi Kuy JMB. Joseph Banswa, ayan. Copy King, down to your channel. Salamat po, Sonix TV from Copy King. Ayan, Copy King, bahala na po kayo magbalik sa mga dumidikit po sa inyo. Bahala na po ikaw magbalik. Ayan. May ads pa rin ikaw, Sisi Kuy Gina.
Haba ng ads ng Sisikoy, hanggang ngayon may ads pa rin. Ayan, playing na Sisikoy dito kay JMB. 2 minutes and 17 seconds. Ayan, naka-play ka na. Ano ko, nangawit ako. Welcome, Kap Iking. Tinupad ko lang ang pangako sa iyo kung iyong natatandaan. Ayan, sabi ni Idol Son XTV. Idol Son XTV, may pangako ka rin naman sa akin ah. Kailan mo pa tutuparin yon? Hindi ko nakakalimutan yon, Idol Son XTV. Hindi pa ako nag-uulyan ni Nas, Idol. Naaalala ko pa yon, yung pangako mo sa akin ha. Ayan, 8 million people in the house. Maraming salamat. Host, iba yung sa atin. Huwag kang maingay. Ganun ba yun? Sige, tatahimik na nga ako. Hindi na nga ako hindi na nga ako magsasalita. Ayan, naka-play ka pa rin sa akin. Naka-play ka pa din, si Quidina. Ayan, son, down to your channel from Joseph Banswa. Ayan. Ayan, Idol Sonics TV. Ayan, dikit na raw sa'yo si Joseph. Ayan, bahala ka na magsundot-sundot sa kanya. Asa na pangako mo, Sir Sonics TV? Agoy, nandiyan na si Yen. Dalawa na kami ngayon. May pangako ka rin pala sa kanya, Idol Sonics TV. Patay na, giatay na. Sabi nga na Sir Travel, giatay na. Aba, nagtitilao ka na ata ang mga manok. Nagpapahiwatig na yata na matulog na ako. Ayan, malapit na magpulwat si Kuya JMB, ikaw. Ayan, full watch na si Sikoy. Hoy, huwag kayong maingay. Iba yung sa inyo. Ayan, nagbaba ng bahay si Joseph Banso. Ayan. Yan, Nanay Owa, maraming salamat po, Nanay Owa. Dito na po ako sa bahay mo, Nanay Owa. Ayan, dito ako sa local, ano ba to? Local, ano ba? Sa local dito ako, Nanay Owa, sa local. Ayan, 3 minutes and 33 seconds. Nanay Owa, playing na po kayo. Ayan. Salamat po sa pag-pin, ma'am. You're welcome. Ayan, makipagdikitan ka dyan, Joseph. Ayan, si Nanay Owa. Dikitan mo yan si Nanay Owa. Napaka-supportive din yan ni Nanay Owa. Ayan, baka meron ka pang hindi mo nakadikitan dyan. Ayan, si Sir Travel. Mabait din yan. Napaka-supportive din ng isa na yan. At napakabait po niyan. Ayan, dikitan mo yan, Joseph. Makipagdikitan ka dyan sa mga nandyan sa baba para lumaki yung bahay mo lalo. Ayan, 7 million people in the house. Maraming salamat po sa inyo lahat dyan. Ayan. Thank you. Ayan, Joseph Pansua, Dan Paul Pak from Kap Iking. Ayan, Joseph, may sa mga dumidikit sa iyo dyan, bahala ka na magbalik. Ayan, maraming salamat sa lahat ng nandyan. Ayan, sa mga lahat ng nadidikitan dyan at dumidikit, ayan, magbalikan kayo guys ha. Huwag ninyong sanayin na hindi nagbabalikan. Kailangan magmahalan. Maliwanag ba? Sabay ka na, natanong ano? Yan, Nanay Owa, yan, playing pa rin kayo, ikaw, Nanay Owa. Nanay Owa, down to your channel from Joseph Banswa. Ayan, Nanay Owa, bahala na po kayo magbalik sa kanya.
Joseph, playing ka from Zone X TV. Ayan, maraming salamat idol sa iyo dyan. Thank you so much. Advance Merry Christmas idol Zone X TV. Ayan, kising pa si Yen. Ayan, nahihigab tuloy ako. Tumalikod na lang ako, nakakahiya. Playing yung salawahan mo. Sinong salawahan? Idol Son XTV. Ayan, Nanay Awa. Playing pa din ikaw, Nanay Awa. Ayan, ano na nangyari? Ayan, full watch na po ikaw, Nanay Awa. Nag-thumbs up po ako. Gana po sa iyo, Joseph, full watch sa dalawa mo, sa salawahan mo from Zone X TV. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys, sa 11 million people in the house. Thank you so much. Ayan, sino pa ba yung hindi ko nabisita? Si Joseph. Napuntahan ko na ba ito si Joseph? Tingnan ko nga. Ay, hindi pa. Ayan, Joseph, nandito ako sa bahay mo. Nandito ako sa To Love Somebody. Ayan. Naka-play ka sa akin. Ayan. 3 minutes and 28 seconds. Joseph. Ayan. Naka-play ka na. Ayan. May galap shout out sa 10 million people in the house. Maraming salamat. Kape muna tayo. Oo nga, Idol Son XTV, timpla mo nga din ako, pwede ba? Gusto ko puro, ayoko ng may gatas. Idol Son XTV. Gusto ko puro yung barako, ayoko ng 3-in-1. Naminig pa talaga. Yan, kape. Nawala na si Sir Moti. Nawala yung hari ng kape. Ayan, maraming salamat guys sa 10 viewers na nandyan pa. Thank you so much. Ayan, Idol Son XTV. Wala ba ikaw pasok tomorrow? Ayan, Merry Christmas sa iyo, Idol Son XTV. Yung live ni Ma'am Yens, lagi kong hindi nakakabutan. Bakit? Ano naman siya? Hanggang 10 siya. Owa channel, Dandy Kit with Bakas from Kapiking. Ayan, maraming salamat Kuya Iking. Ayan, Nanay Awa, nandiyan pa po ba kayo? Ayan, bahala na po kayo magbalik kay si Kapiking.
Hanggang 10 naman ang live ni Yen, ah. Ayan, playing ka pa rin, ano, Joseph Banswa. Ayan, ka-play ka pa din. Joseph, nandyan ka pa ba? Hindi ko nakikita, naka-on bell naman siya. Try mo minsan, sir, try mo minsan Idol Sonix TV na ano siya, i-go to channel. Kasi minsan hindi talaga nag-notify, maraming nagla-live na hindi nag-notify sa atin. Ganyan din sa akin minsan sa ibang sinusuportahan ko. Minsan kasi kung alam ko na yung oras ng pagla-live nila, iniintay ko, hindi siya nagno-notify sa akin, inaano ko siya, yung tawag dito, ginugo to channel ko lang, kaya ko lang nakikita na naka-live. Ganyan si Lolo ngayon, masyado siyang mahigpit. Ayan, malapit ka na mag-full watch, Joseph. Ayan, full watch na, mag-comment ako para makita mo, Joseph. Oo, i-go to channel mo siya, Idol Sonix TV, para mag-notify para makita mo, kasi minsan hindi talaga nagno-notify siya. Ayan, hindi ako nakapag-comment. Teka, babalik ako. Ayan, sa 9 million people in the house, maraming salamat. Ayan, hindi ko pa na-play si G-Shop. Si G-Shop na lang, na-play ko na si Gina Madronero, si JMB. Kay G-Shop na lang ako. Si Sikoy, dito lang ako kay G-Shop. Saan siya? G-Shop. Tukhangin ko kaya si Lolo. Oo, sige nga, Idol. Tukhangin mo nga. Pasawayan eh. Si G-Shop. Yun. Ayan, dito ako si Sikoy sa bagong upload mo, 7 hours ago. Ayan, 4 minutes and 20 seconds, si Sikoy Gina, kay G-Shop. Yan, naka-play ka na si Sikoy ulit. Pangatlong play ko. Tapos na rin ako kay Gina, kay JMB, kay G-Shop na lang last play. Yan, maraming salamat sa inyo dyan guys, sa lahat na nag-thumbsuck sa aking live. Maraming salamat. Bukas mag-live ulit ako para sa WH ko. Okay, Sir Sonix TV, what time ka magla-live? Nandito lang kami para sa suporta sa iyo. Day off mo ba tomorrow, Sir Sonix TV? Wala ba ikaw pasok? $11 or 12 dyan sa Pinas. Okay. Oo, ayos lang yon, Sir Sonix TV, yung mga ganong oras kasi wala kang kasabay na maglalay bukas. Dahil si Sikoy Gina, 1 PM pa yan. Ayan, makakapag-support kami sa'yo. Kaya tama lang yung oras na napili mo. Kasi si Ma'am Astrid naman patapos na siya noon, nung mga time na yon, 11 PM. Yan, Friday dito ako, pinakalinggo dito. Okay. Oo, ayos lang yan. At saka sa gabi, Sir Sonix TV, sa gabi, mag-silent LS ka, bago ka matulog, i-live mo na yan, hayaan mo lang siya dyan, tambayan mo lang ng lagyan mo lang siya ng konting ilaw. Ayan. Check na may papasok sa'yo dyan, kahit paano, views mo na yun. Ayan, si Sikoy G, ayan, naka-play pa rin ikaw, kay G-Shop. Ayan, magpapasalamat na ako guys sa lahat ng mga naging bisita ko. Ayan.
Kay Sir Moti, maraming salamat sa iyo dyan. Kasi si Kuy Boyski, na sumakit yung tiyan ko, nagkatatawa. Ayan, maraming salamat. Sir Travel, ayan, maraming salamat din sa iyo, Sir Travel, sa support na pinagkaloob mo sa akin ngayon. Siyempre kay Kat Piking, na walang sawa, na mayat na yan, na pumapasok sa aking live. Excuse me. Siyempre, especially kay Son XTV. Ayan, maraming salamat sa iyo, Idol. At siyempre kasi si Kuy Gina, na walang sawang nakasuporta yan sa akin, kahit yan nagko-comment, naka-video lang, pero alam kong nandyan lang siya. Kaya maraming salamat. Kay Yen Bunso, maraming salamat sa iyo. Kap Iking, ayan, maraming salamat po, Kap Iking. Mag-i-end na po ako kasi para makatulog na rin tayo, 11:30 na. Ayan, kay tawag dito, kay Joseph Bansua, ayan. Maraming salamat, Nanay Owa. Maraming salamat po sa iyo, Nanay Owa. Ayan, sa mga nagtamsak din sa akin, maraming salamat. Kay Sisikoy Maribik pala, Sisikoy Maribik, maraming salamat sa iyo. Kanino pa ba? Meron pa ba akong hindi nabanggit? Ayan, kay Idol Sonix TV lang naman. Ayan. Yan, magluluto na rin ako, host. Ayan. Oo, sige, Idol Sonix TV. Friday, nabasa ko na yan. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Yen. Ayan, malapit na mag-full watch si Sisi Kuy Dina. Ayan, mag-i-end na rin ako dahil lang para makatulog na rin tayo. Ingat kayong lahat, sabi ni Idol Sonix TV. Yes, ikaw rin, Idol. Mag-iingat ka palagi dyan sa work mo. Ayan, sana ingatan kayo lagi ni Lord. Huwag makakalimot magdasal bago umalis ng bahay. Ayan, si Kritina, dahil full watch na ikaw, magtamsak lang ako. Ayan, hindi na ako mag-comment si Koy kasi sinidya ko lang naman pag na lang main channel ako, saka ako magko-comment. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, si Gina, maraming salamat sa iyo dyan. Thank you. Sa walang sawang suporta. Ayan, once again, thank you so much. Ayan, ingat din host, Ma'am Yen, ingat. Ayan, maraming salamat Sir Sonix TV. Mas lalo mag-ingat ikaw dyan, dahil ikaw nandiyan ka sa malayo. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, bye-bye. Ayan, see you tomorrow. God bless you all. Ayan, maraming salamat. Bye-bye. Muna ako, i-unpin ko muna to si Ayan.